Live saya ini live. Carat. Apa lepang gambangnya? Pakita kamu guys, kok gampangnya dan yang kan. Long hair.
Ina mo, kay ina niya rin magpagyaon. Kaya mo, kaya man yan magpataling kaputan niya. Kanda sarangin anak niya kasi kumpita siya. Saway, kaya suy-suy mo. Ano ko lang kami ulang ang kapatid. Ano mo lang tayo? Ay! Ramatan ko! Wala ko hindi! Abasuan! May takbuhan hindi tumikit mangiyapinan. Alam ko, minsan napakulong sa kanya makaubusin ka pa rito. Kalau nyo na napakulong nyo, pagkabalik kita sulat. Ay, dumubo na kanisa. Makaya ito ba sinusupat ng kape? Bisa nakili sa baliga, kaopat, kulikat, kumapal. Way man pinampak tumal. Yang pak pilih lumanjang, yang pak pilih lumanjang Ismali, untuk impusan, iiku inatan. Ay! Ay, stroke nasan! Ay pak, ay belawak. Ay kau magkuling na kumakas. Ang sadya ini wow, I love you, you love me. Isa ka di sini, begitu begini, pandai doman yan, magayas na sa ini. Pangoki mo ini bako kaya matakwin. Shout out kay Aida Toto. Thank you for the watching. Nagkabang dia kamu. Toslo ka na yung mata. Ada. Mapas na ko po yun.
Ang limot si Kuhan yung nagkakalakan. Pwede ka. Ay, ano rin na. May ko nakapit sinulat lang siya. Kapit ka ba? Kapit ka kapit. Magparola. Kudwa na kami. Banglungan na! Bukulan naman. Namula ko rin lang niya. Kali ko. Kali. Uy, pang buka siya. Shoutout kay Lolita sa Marayari. Eren yang kanya lebres. Aki mangine mata. Nah. Nah. Kobra na yung pangato daon. Ayos kali. Nakalalo. Wala magpalit. Nagpakubra! Nalasi na saan? Nakabasi mo, bro. Palisang baru. Wah, siya ni Abdi. Magpakaw siya lang magundong siya. Pero yung mang sila ko mo, nang pagkapagbalik, ikatuloy na.
Ang pasabi ni Kesa Juan din nila niyang ka nagkuan. Naggabang. Ila tahon na. Naggabang na saan Jo? Shout out kay mo Jo. Or Sir Sally. Naggabang Jo, naggabang. Charot, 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 charot. Konsum na Jo, konsum. Konsum. Awan kami upo, tengok daw kako, nagbibiyak-biyak ko sa may napat na tangso, si pakawa kako, ikampung tanak kumuyari, nunod na kiyakaro. Way mampirang pagpato, lapayon ko na uto, day natablay, patako. Hoy, ako siyang kapong day. Na-testing ka kuno. Na. Susuyan ta ka mo. Ilasya ko rin. Ay. Di mali. Kulit ako na ula. Ay, kakitaan kau. Kayad ka. Susuyan ta ka. Di ba ako makapagayan? Pati ang kung lagi no, magtumubisan kaya ba? Magkagori ka po na mo. Nakatoy na. Lima na dapit. Oh, wala maglibot. Nabat ko wala na how.
Una galaw mali ah. Na makakalda. Yuka na! Ay! Kung paugyaw ni Mas Tambong. Yuka na! Anjo matawad jo at tujo. Eto pasuko ko jo kamera. Ay, nang tulilaw! Ayan jo lingkod yan jo. Musagong inilaw! Ibad na! Eto jo. Nah, eto na nekta ko jo. Nagaling tuwa dito sa mga mabuka. Sawana jo. Nakakalilaw pa. So, pakalilaw yan. Liman jari ah. Mabuka! Ah. Allah. Uy, ang pikiyasan. Ah. Ah. Huwag kaya tandakan makubla. Allah. Isa nagbalik pa pala ano. Ano may magay? Ewan ko pa na. Nagkain na. Nagdayot na. Jauh kan na karya lagi ay danayan. Kalau may bato-bato mo ito. May nawa. Ah. Ah. Huay. Basta yung tingin dia. Pangilangin. Nakarito na po. Ano pa sa inyo marayaw? Kuya pa sa bata yan ah. Insyaallah jo karimang kau jo. Nasi ulam. Ini sila. Mami, kau mami.
Siya siya di mamis bang bianduro. Hindi ko gaya ito. Ha, usog to rin mataw yan. Nag-apirisan. Ay. Uy, iyang barong niya. Allah. Ay, ikaw na. Tayo ko muti. Ayaw loob, ano ba tayo simbahan pinakaw na. Uy, ah! Ang isang magsura. Ana, susugaro na kamuhan. Pagpaitan sa kubang dia kacau di baharun ni ringgil. Ang itong-itong. Talong po kayo ma. Kamu punta lang wala ko bakas mo. Ang itong-itong ba? Ang kita pinagi mataw. Dapat ko rin kung ganang bulan. Yan lahat. Na! Dapat. Kaya kailangan natin kibaran mo. Paminit ako. Ay, bintay lang mo ito. Hindi niya po, dapat lang ikarap na ito. Nakakawag lang yan. Bangko lang yung autobi, pagpanaw. Ini, paungkol. Paungkol. Ako rin kaya sabi na sa mga agresita. Paghaminta ako sumain. Sumain nila po kayo ako. Paminta ako. Panglaw nga niya at nilanin sungon. Ay kumulungan mo sungon. No, kamulong niya na itaguan. No, ayat kamulong niya. Susunod ito nga. Ano ba? Dumana pa rin pang Ya! Mimin ka. That's why. Nabi. Di ba si Mapi pisan ko yan? Para sa pagpapapa, pakitayin. May katungguan yan. Kaya kung ka ba, nagkapatulog mo. Kung ka na kusuray. Shout out kay Anthony B. Guzman. Ang kabang na hindi. Kapanti ka magyan! Ito, bukan ang bala ka kita maglago. Kita na may saling sa uwag. Kita ang siya tikitigay mo. Bakit hindi yan? Siya nasama ulin. Ay, nasama break. Ulin na. Ulin na, kuya. Okay. Ulin na. Ulin na iniwan. Buka na ba? Panas ka. Yan ba? Kaya pa One, two.
tayo may siyo, 3, 4, 32, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ibig, pati, sama-sama ulit, apil. Ala! Ay, dalawang ulit ko yan! Kanig yung lina. Muli na ako. Pagkarap ako paruto. Bang mulin pahag. Ay, wayak. Shoutout kay Shin Suarez. Asina. Wah, sarasi kamu. Unaw! Jadi macam tu ni lah. Awak nak pakai marah ni awak. Awak panah dua mesti lah maksai mana. Ya. Gila tu. Boleh bawa ini. Ini tu. Makan durian. Masih durian. Minta maaf ya kawan. Makan kain hinangan. Hari saya makaluman. Saplat kapiranan. Batu aku panghitungan. Batu aku panghitungan bagai isbalik. Batu aku orang kuman. Uno kakal, pagkana kakal, para yung nawakan kita, siya lagi puri, asalan na makadali. Basta akan iisumali kamumot ay pangdayaw, rayawi. Durian. Durian. Nagdararalong pa niya. Hai! Hai. Main apa? Anai bang. Jalan. Kau mangawin yang bagai ba? Pictura lo bata. Baik. Weh. Imut-imut ah. Ayah.
Kaya pinapailingan. Pinapailingan mo, boy. Darana. Makukumbulan. Lagi ang muna sa pumatmayan. Lingkat mo! Daw pinangon. Anak ka po mo na. Eh, may nilingit ko na. Kaya nag- Ilaway na touch! Now, lumamagpatay dormi na ini. Mag-victoria mo kuna kuna mo lumakan. Hindi na, unyang ka nini. Ay, takat kaw! Uli na kalakas sa siyan! Oh, arunong man. Ihida ka ni Mabian. Matanog sa nihi! Mga bimatch nun! Amo niya. Arap! Kaliwali! Ang alas siya na, wang majinilak malabro na abdon. Wakula na. Kumain pinadol. Paling katinggaon yan ah. Nagsaliw na siya. Nag-Victoria pa, naburos na! Nadamid. Yahan ko tila siya niyo yan. Manjay na ko mas. Hindi na makalaway ko. Nanganga ba? Batahuin ba kayo? Nangawa na ba? Nangira ako sa idil ba? Ay, yung manjay kampong kayo niya raw. Muna bilisin natin mo yan. Ay, atong mato. Harap mare! Lingkod ba kayo? Uy, na. Ampay na ba ba? Ampay na. Amin mo nalak. Ampay na ba ba? Ampay na. Yari ba? Galing ka sa uran ini. Kasi mangulong nga. Kenapa? Patay ba sinaw niyan? Nala. Yari na yung kampung. Patay ba sinaw niyan? Ayan. Tao na mapangitaan. Ayan. Ampay na ba? Ampay na.
Bye para patan. Oh, okay na. Bye bye. Imabiti pa ba? Hak body. Harap mari. Harap mari. Hindi kami nakapatay doon. Ay. Bunal ba? Basta una dilaw. Ngay. Sabi nga pa diyan to. Di marada lagi. Shout out kay Ahay Miada. Thank you for the watching. Yung naglalamig. May one cycle nga dahil. Anong jalan yung makapagod. Ganggang. Ha? Kuya ko sila, makat ganyan. Ito ka maulit to, kopyon. Libot nyo na patalam! Imagot na yung sabaw! Pwede ko muna kami. Diba? Kabayan na si Malasya mo. Kasabay, sublihan ng uba. Dali na ba? Kaya kita nagla-live. Ang pakiisa man nila naggambang pila taon na, labi ang putaon.
Dito ka po yan. Meron na mo? Ha? Yung kuri na ba ron? Ikot na makaroon. Ah, patanam na kau. Ay, mayat ka bangat lapan. Bisa na ito, turay na. Nagpuhigad niya. Ikaw may anak. Patay ko ma'am. Nagpura ini. Bal. Bal. Abang tiyak pa na po. Problema siya. Bakit di mo lang siyang makayawag ko? Muna baoson tagaw hati ho. Tabang amoy malikat daw tabis sarahon. Tabang kau ingkanal. Tabang kumangan na subay kondisyon. Kondisyon. Bagilan ni Nabu. Bagilan ni Nabu. Bela.
Mabugto no eh, mabugto. Ay siya matumago. Apakah boleh lingkuran? Yung ganyan na, di tumabang ko lang. Ayan na. Ayan na. Apa yang namanya Marit? Marit. Kamu Marirat. Tiniling ko. Ano yung latihan si Mamay?